Ilang magsasaka naman po ng sibuyas sa San Quintin, Pangasinan ang apektado po matapos atakihin ng uod ang kanilang mga pananima. Ayon po sa ulat ng lokal na pamahalaan, nagsagawa po ng crop monitoring at pagsusuri Municipal Agriculture Office at inireport ang sitwasyon sa Regional Crop Protection Center. Binigyan po ang mga apektadong magsasaka ng Trichoderma at Parker Nima na gagamitin sa malawakang pag-spray upang masugpo ang infestation. Pinayuhan naman ang mga magsasaka at residente na makipag-ugnayan sa MAO para sa tamang tugon habang patuloy na minomonitor ng lokal na pamahalaan ng mga kaukulang ahensya at ng kaukulang ahensya ang kalagayan ng mga pananima. IFM News. IFM News. IFM News.